welcome back to our YouTube channel. Ang amo na yung buhaton karon kay mag try not to laugh challenge. So, enjoy guys. Nagtatawa ko na pit. Nila ka. Excited dyan magka-baby, pero... Ay, ba't na sinasabi ko to? Dapat secret lang to. Secret! Secret lang. Pero, gusto na niyang magka-baby, pero... Huwag muna ngayon. Pero... Puro na lang pero! Tangina! Ayaw, manikot, Bin! Super mo ka na po! Lapit lang na. Ito na yung Bin! Ken, tas mahilig kay Ken. Tingnan niyo po yung daddy ko. Nilagyan ko pong tape habang natutulog. Kaso pang nagising, palo. Ay, Joan! Busy ka dyan! Nabuntis mo, nandun sa labas! Panagutan mo daw! Oh, si Ken. Katawa ko na. Pangboy ako! Paano ko makakabuntis? Oh, preno! Gago, sabi ko sa'yo eh! Oh, si Ayan! Oh, si Ayan! Kaputi mo yun! Oh, si Ayan! Ayan, papa, ang kapot. Tapos ito, una. Up next is... Oh! Up next, guys. Dapat ang isi kayo. Guys, nagmadali pa ako kanina. Aray ko, guys. Bilisan mo, lagyan mo lang. Makamatay ko na yan. Nakaupo ko na yan. Ay, bayo, may pwede ko yan. Wala, may duty ko. Ano ako? Nakuha na yan. Sige, yan, sige, nagkatawa. Katawa rin ko na. It was at this moment that he knew. He fucked up. Anak mo, anak. Kita mo. Nagmabot og 4 minutes sa man na ha. Baka nag-kiss mo siya.